everyone! Welcome back to my YouTube channel. Bali, nandito po tayo sa farm kasi this is requested by shoutout kay Sir Pats TV Vlog. Tama ba? Basta yun! Shoutout kay Sir Pats TV Vlog. So, gusto ni Sir update tayo dito sa ating housing. Dito sa farm, kung paano daw ginagawa. Ngayon, hindi ko alam kung paano ko ngayon ipapakita sa inyo dahil natapos, halos natapos na po yung mga poste namin. Ayan, natanggal na rin po yung mga inilagay na abang. Nagpudot lang, kakabsat sa mga amino ko, sumasadsaduta ko may taltalan. Medyo tinatamad ako magpunta ng farm. Kasi sobrang ang init po ng summer, kakabsat. So, ito po yung ginawa nilang ano, apakanong naglagay sila ng buhos. Ayan. So, siguro kakabsat, ano, ililipat ko na lang po yung video camera natin para may focus ko po siya dito. Ayan, para may focus ko po. Ayan. So, transfer ko na lang po siya. So, update tayo guys dito. So, ito muna bago ko ipakita sa inyo yung poste natin yan. Ito muna. So, yung ginagawa po namin, ano, pang beam. Ayan, ritasong kahoy lang po ito, kakabsat. Matalinong manggagawa ang tawag ko dyan. Kasi ito yung mga kahoy na pinatistis lang namin nun. Yan, oh. Hindi namang kahoy yan. Anong tawag sa kahoy na malambot kasi yan. Kaya hindi namin pwedeng gawing divider. Pero, bulak. Oh, bulak na kahoy. Bulak. Oh, yan. So, ito yung ginagawa po nilang pang beam. Lahat po sa amin ay ritaso. So, lahat ng way, lahat ng paraan para kami ay makatipid. Kasi, marunong at madiskarte ang ating kapatid na gumagawa. Yan. Kumbaga, hindi siya nagdemand ng lawanet. Ganon. Na mas maganda, mas madali. Siya kasi ma-effort. Oh. So, napakaswerte namin dito. Ito yung mga kambing namin. Ayan. So, gagawin na po yung beam sa taas. Yan lang. Tapos, ipoporma na po yun sa taas. So, ayun o. Oh, kita nyo po yun. Ayan, magbibim na po sila. Tapos, ang pinambalot namin dito ay yero po yan. Yero. So, ayan na po siya. Naglagay yung kawayan pa rin po yung tapakan po na ginawa nila. So, ganyan. Hindi paumanhin po kasi hindi po ako ganong nakakapag-update. Naabangan pala ninyo. Wala nang update. Yan, nandito po yung mga kambing. Pudot. Yan. So, ito lang. Hanggang dyan lang po yung tinayo. So, yung ano po namin, yung poste po namin na ginawa is katulad lang din nito. Triangle na bakal. Ang size po ata nito, Jis. Manong andar? Jis, di bakal ta niya? Jis. Tsaka 9 yung ano nito. Na ano, yung regular. 9 yung bakal niya. So yan, ayun, ang haba nito hanggang dun na, di ko alam ang sukat. So sa bubong nito mga ilang piraso pa rin po na yero. Hinay-hinay lang po kasi kami sa paggawa, kakabsat, medyo nasi-short din po kami sa budget. So, ayan, mga kawayan po ang kinag-apakan po nila. Ayan, kawayan. O, kawayan ang sumalo. Ayan. Tapos, yung dito, mag-voice over na lang ako. Para, dyan yung kambing. Para, ano, ma-discuss ko sa inyo. May i-add clip ako. Ayan. Kasi malalim po yung ginagawa naming butas.
Pero pakita ko po sa inyo para makatipid po kayo. Yung sa butas po namin ay gumagamit po kami na ang bato. Ito po ang inihuhulog namin kasi malaki nga po siya. Ito, yung mga bato na to. Ngayon kung saan po namin yan kinuha, hindi po namin yan binili. Pinulot po namin yan sa sapa. Ganun lang, diskarte lang po. Lahat ng diskarte. Kailangan nga talaga, masipag ka nga po. Masipag para... makasib ka. Kasi kung hindi ka naman magsisipag, mag-effort, mamulot ng mga bato. Yung mga bato dyan, pinulot na po namin. So, may nakita po kayo dyan pagbabago. Hindi ko na po siya sasabihin. Basta kita nyo naman yung nawala dyan. Diba? Kita nyo. Kasi kung matagal na po kayong nanonood dito sa channel natin, alam nyo na yun. Kasi ditong part na to, may plant pa po dyan. Yan. Pero, syempre, hindi muna ngayon kasi yun lang tayong pera. Ito sa ating YouTube channel kasi, mga kakabsat, to be honest, ginagawa ko po ito ng, ano lang, para lang makakuha kayo ng, ano, ng information. Ganon. Kasi, as of now, mula nung nag-start po akong mag-vlog, hindi pa naman talaga to sumahod. Ganon. Baka naman, may mga mababait dyan. Mag-share na blessing. Char. Char. Hindi. Just kidding. Ayan. So, yung sa ano namin, nakapag ano na rin po sila. Nakapag eto. Ayan, guys. Sa taas niya. So, napaka ano nga po talaga, oh. Puro kawayan po yan. Yung inapakan, puro kawayan. Ayan. So, ayan. Oh, mayroon na siyang hollow block sa taas. Sa gyan pa yan ng, ano. So, yun. Maingay po ha, kakabsat kasi ayan o, magawa po sila. Ayan, requested kasi itong vlog na to. Ito po yung yarrow na ginamit namin. Size 8 po ito. Ito ay binilog lang po nila. Yan. Ibinilog para po dito sa poste. Pinorm siya na bilog. Yan, tapos nilagyan na rin siya ng support noon na kawayan para hindi siya matumba. So, andito na siya sa ano, ginawa mo ng ano, silong kasi sobrang init na po. Yan yung mga ginamit po namin na, na pinangporma sa ano, sa poste. Kita nyo po, yan, 8, size 8 po ito. Yung open doon na ano, pakita ko mamaya, yung open doon na, tinanggalan namin dahil may inalis kami. Ito yung mga tinanggal na yero. Ginamit ng pangporma dyan sa poste. So yun, nasa dito sa poste natin. Didiscuss ko po yan. Kasi habang nag-scroll ako kagabi ng video, ay nakita ko po yung nag-uumpisa pa lang dun sa kabilang building. So next building na po ito. So ayan na po yung natapos naming lagyan ng yero. Ayan, yan yung una naming building na unang ginawa. Tapos ito yung nilagyan natin ng yero. So, yan. Same pa rin po yung gamit naming taas dito sa kabilang building. So, na-discuss ko na po yun kung nasusundan nyo po yung taas ng building namin. Ayan. Kanyan. Ayan po kasi talaga yung suitable height for the poultry farming. Kasi mahirap po pag mababa. Hindi po nyo marireach yung egg production na ninanais ninyo sa inyong mga alagang itik. Kaya ganyan po dapat yung building na ano, guide ninyo. So, sa ano naman po, sa aming harang, ito
pa rin po yung ginagawa ni Father, kawayan. So, yan yung ano niya. Oh. Sukat ng layo para lumusot yung ulo ng itik diyan. 'Di ba, Tay? Yan, lusot yung So, ito po yung sinasabi ko kanina, yung binaklasan namin ng yero. Yan. Tapos yung binaklas po dyan na yero, yun po yung ginamit namin pang ayos ng poste. Yan. So, ito kasi gagawan, ganyang yero na rin po yung ilalagay namin. Naglalagay na po sila ng beam para maayos na namin yung na-open. O, diba? See? O. So, yan ang update dito sa farm. So, hindi pa po namin ito malalagyan as of now ng laman. Pero gagamitin po namin itong building na ito for, ano, pag-alaga po ng seho. Wala na yung purma. Yung nagkukisa kami, buka yung mga purma. Yung, paano na, durog na. Pwede na pang gatong. Yung mga butas, ano yun namin na nanangsakay. Para hindi lumusot yung buhos. Nakasanam ka nung aminadya, kata niya, pustiti kwa? Linukot ng suma. Parang suman bang paggawa ko na patupatuhin mo. Tumayo rin, parang halin. Alangan man tatayo yan kung walang tungkod. Tungkodan mo ah, parin dito tumba. Yung pilay ka, may tungkod, parin dito matumba. Ano mo tanong ah? Naglengti mastermind ko na eh. Oh. Ito yung lalim ng butas para sa poste namin. So yung bakal dyan na nakikita nyo, yan po yung bakal na nilalagay namin sa ilalim niya para apakan po nung posting ginagawa namin. Yan yung inapakan ni Kuya, yung si Kuyang gumagawa natin. Ayan, ina-assemble na po niya yung ilalim. So may mga bato na rin kayo dyan nakita. Para magpantay po siya po sa ano taas ng ano ng haba. Yan o, kita niyo po yung yero po ang ginamit namin na pangporma. Ayan, ni-roll lang po nila yung yero diyan at ang andam niyo po namin ay puro kawayan. So ayan, hindi ko po gaano kasi nakunan ng video yung pinakaunang building natin. Since malalim po yung ginawa naming butas, ayan, kung mapupuna po ninyo, hindi na po kasi ako diyan nakapag-video. Ay naglagay po kami ng mga bato graba, semento, buhangin ang nilagay namin. Alam nyo guys, ang init po masyado dito sa farm. Ayan, pakita ko sa inyo kaya ang inyong lingkod na vlogger ay tamad magpunta ng bukid. Napudot, talaga kakabsat, napudot. Pakita ka niya, yung tiki napudot na. Yay, nay na, oh. Oh? Inalis ko yung sounds ko dito at pinili ko na lang mag voice over dahil may music at para makaiwas tayo sa copyright. Yung itinuturo ko po ay itinayo nila upang gawing apakan kasi maglalagay na po sila dyan ng beam yung inasimbol nila kanina. So, ayan yung inopen kasi nilang ano kasi may nawala po dyan kung mapupuna po ninyo. Climate change na nga mga kakapsat kasi sobrang ang init ng panahon. Kahit hapon na ay napakainit pa rin po ng panahon. Kaya naman lagi naming binabantayan ang daloy ng tubig ng ating mga alagang itik at hindi pwedeng mawalan ng tubig. So ayan sila medyo hinihingal-hingal dahil sa sobrang init ng panahon. At yan pala ang diskarte ni Kuya, bakit siya namumukpok ng kawayan doon. And later on, nakita ko nga na yung pinukpok niya na kawayan ay ginawa po niyang hold para doon sa aapakan nila pagbuhos doon sa beam. So, ayun po yung kanyang diskarte. Para may mag-hold doon sa kawayan na ilalagay niya. So, naglagay siya ng dalawang ano yan, poste na pinukpok niya. So, ayan nga, ipinako na nila yung lalagyan nila ng tabla na aapakan nila. So, ganyan lang po. Di naman kasi ako gaano marunong sa carpentry
ayan, sa pagkakarpintero. Basta nanonood lang ako sa kanila at pinapanood ko lang din yung kung ano yung ginagawa nila. Ganon. Naglagay nga rin sila sa kabilang side kasi kailangan dapat pantay po yan. Para yung paglagay po ng tabla ay mayroon pong sasalo sa both side. So, ayan. At kasama namin ang makulit na bata. Yan, napakabait ng batang ito. Napakasipag. Pero, alakalain nyo yan, ang bata-bata pa ng batang yan. Pero, taong bukit na po siya. Gamit na ata manong andar support glam pagulian ko tukas ay nagdudo wen pagtutuwang garot madamdam eh pag apakan ng dinde mga gala yung nagbubuo nagdadala dito. At ito na nga ulit ang kanilang nagawa. Inalis kulit po ang music background natin dito dahil may sounds ulit. Iwas copyright po tayo, kakabsat, kaya voiceover ang ginagawa ko pag mga ganito. So ayan, inaayos po nila yung kanilang lalagyan ng beam. So ayan po yung ginawa nila. Ganyan lang daw ang diskarte nila sa buhay, sa paggawa. Ganon. Maliban pala sa ipinako nila, nilagyan din nila ng alambre. Ayan o, na tinali din po nila. Lahat ng mga abang nila ay nakatali po ng alambre para safe po siya at hindi po siya makalas. Port na rin po siya yung mga alambre na itinali nila sa bawat andamyo nila. Hihilingin ko na rin po pala na i-like, share, and subscribe ang ating YouTube channel. And thank you for watching and thank you for supporting my YouTube channel. Ingat and God bless you all. Bye-bye.